ka ha. Sige. Kunin niyo po si Mr. Ryan. Napakatsaga po. Hindi ako talagang ano, no? Sabi ko nga, no, pag di ka nakinig, talagang maiksi pasensya ko. Dahil unang-una, hindi ko pwedeng habaan ng pasensya ko doon. Diba? Kasi bakit? Paano mo habaan ng pasensya kung madidisgrasya na kayo? Kailangan gisingin mo na yung estudyante mo pagka gano'n eh. Hindi tayo tumitingin sa likod, no? Hindi na, forma ng brake. Yan o, yan o. Diyan ka pumorma ng brake. Okay, gas, gas, ulit, gas. Huwag ka lang magsasaddle brake. Di ba napansin mo, harapan mo ang kailangan mo tingnan? Yan nga iniintay ko masanay ka eh, yung hindi ka na umiwalay ng tingin. Konti pa. Forma ng brake, Isang oras. forma ng brake, bagal lang. Bakit? Kasi, ayun o, tingnan mo yung senaryo. Okay, malapit na yung mga tao. Ayan, sige, makikiramdam ka na ngayon, titingnan mo na yung kaliwat kanan. Brake yan ha, brake ang gamit yan. Bumagal ka dapat, ayan, lalo na't lawit siya, hinto ka muna. Hinto ka muna yan. Hindi mo pwede ituloy yan kasi lampas ka ron. Nakita mo yung ano, Opo. lampas siya. Sige, Masasayang gapang, po sila. gapang. Pwede ka niyang gumapang. Huwag ka lang magagas. Yan o, huwag ka muna magagas. Okay, tama, biglang galaw, walang tingin-tingin yun, no? So yun nga yung sinasabi ko. Napakalaki pala ng roll ng gas. Ano? Ay, ng Ng brake? Oo. Kasi brake ang default mo eh. Yung gas nagpapabilis lang eh. Sige, gasan mo. Nagpapabilis lang yan eh. No? Ilagay mo na sa isip mo, pag bitaw mo yan, automatic na sa brake ka. Imaginein mo, no? Kung nakababad ka ng gas ngayon, tapat mo sa gas, bigla may tumakbo dyan, ano kaya maapakan mo? Gas yung maapakan mo. So, ibig sabihin, ng paggas mo, no? Pag umilis ka na, pumorma ka ng, yan, forma ng brake. Then, kinokontrol mo ng brake yung bilis. No? Kahit lumigo ka pa niyan, kinokontrol mo, instead na maggas ka nung lumiliko, no? Maggas ka na, then, kontrolin mo ng brake. Yung pagliko mo. Parang ganon. Babalik ta rin mo. gas ko ha. Sige, gas. Magaan lang. And then yung pagtapak ng gas, dapat magaan. Yan o. Pag bitaw mo ng gas, automatic na sa, ayan o, nasa brake. So yun yung sinasabi ko. Hindi matataranta ka sa isang naganap sa harapan mo. No? Sige, gas na magaan. Then pwede mo i-check ang lane mo, kaliwat kanan. Tingnan mo, 1 second sa kanan. No? Para makita mo yung solid na white line. Tingnan dito sa kanan. 1 segundo lang o. O ngayon, try mo tumingin ng 3 seconds yan. Tingnan mo, magawa mo pa. Sige, tingin. Diba, hindi mo na magawa. Babagal ka pa nga, oh, diba? Dapat kaya mong bumagal, no? Yan yung kailangan mong distansya lagi. No, yung ganyan, no? Hindi yung tutok kayo ng tutok, no? Sa ganyan takbo, 20 to 40. Tapos ayan, No? malayo na. So gasan ko ng konti. So, gagas ka ng konti. Pero babalik ka ng brake. Brake. Tama na yung speed na 40. Okay po. Yan, no? Kalye, no? Mamaya, oh, diba? Bigla ko man. Ayun, oh, motor, bumagal ka. Totoo yan, bumagal ka. Huwag mo hihinto, ha? Yan, pababagalin mo. Okay. Sige, gas. Minsan dire-diretso yun, di ba? Minsan, ha? Kasi nakita niyang bumagal ka na eh. Ay, Yung ganyan, hindi tatawid yan. okay. Kasi hindi ka pa nagbibigay. Ang hinihintay ng isang tatawid is magbibigay. Parang tao lang din yun, ha? Pag biglang tumakbo dyan sa gitna, dito banda, hindi pa tatawid yun. Kaya huwag kayo magre-react ng biglang hinto dahil mababangga kayo sa likod. Tingnan mo, harapan mo. Ayun, nakahinto siya. Yes. Hi, break. So, yun yan. Brake. Brake. Yun, oh, gas ka ng gas, oh. Hindi. Hinto. Ito yung palang gas. Oh, suwabe yung brake ko. Oh, walang galaw, eh. Pero pucha, ang sakit. Nagmumura ka ba sa kapwa mo? Hindi naman. Hindi naman. Tingnan mo. Bakit? Ka na naman, oh. Si Lola ko. Kasi hindi, nakatitig ka rin, eh. Bakit natatanong? Ha? Dito, mapapamura ka na lagi. Tingnan mo yung harapan mo, oh. Tingnan mo, may liko ka, oh. Alalay lang sa to speed, masyado matulin, no? 30 lang dapat, eh. Okay. Nasa 40 ka na, eh. Tingnan mo yung senaryo, maliit na kalye ito. Bagal na. Hindi ka dapat bibilis dito. Dapat maramdaman mo yung control, no? Hindi ko pa rin maano yung timpla ng ano. Brake lang, ha? Walang gas yan, hinto na. Meron sa Mambog kumakanan, no? Kumanan siya sa Mambog, no? Kumakanan siya, galing ng village. Pagkanan niya, paglabas niya ng ganito main road, nakasagad siyang kanan, no? Okay. Anong nangyari ganito, ha? Naggas siya ng konti kasi parang ayaw mandar, no? So pag angat ng paa niyan, sa gas pa rin nakatapat, pero nakasagad ng kanan. So nakapokus siya rito sa kanan. Pag tingin niyang ganito sa kaliwa, may mababangga siya. Naadiin na niya ngayon yung gas.
Yun yung pagka nakalutang lagi yung paa mo sa gas. Pag di niya ng gas, umikot siyang gano'n. Yung babae naghihintay na yung jeep. Sinalpok niya, patay. Sumampas siya ng gutter, umikot siya eh. So hindi ka pwede magkamali eh. No? Sa part na ganyan, no? Yan, no? Aalalayan mo yan, babagal ka. Para matansya mo. Then, nung dumaan ka yan, pasok yan, di ba? Yung ganyang clearance. O, tingnan mo sa kanan. Gano'ng kalayo yan. Okay. Then gas na magaan. Maliit na lang yun, yung gano'n. Yun lang ang pinakasakto nun. Kasi konting gano'n mo lang, boom, bangga ka na nun. Naiinis ako dito. Bakit ang laki ng galaw ko? Kailangan ko. Tuldok lang, kaya tumingin ka sa malayo. Sige gas. Kaliwa mo konti. Kaliwa, sinanay oh. Totoo yun. Oh, bagal. Bagal oh, kasi may nakabara oh. Ayun oh, bagal. Naku, walang bagal. Sige, bitaw ng brake. Okay, then gas. Ganun yun. O controlling mo ng bagal yun para matansya rin ng iba, no? Yan. Oh, yung ilag mo, tingnan mo, pasalpo ka na oh. True. Okay, bumagal ka. Yan. Sobra kong maraming pa. Masyado akong maano. Ang lalaki ng galaw ko. Tsaka matulin. Hindi ko naman gusto maging matulid. Ano yan eh, dapat maramdaman mo. Ikaw na nga to, parang si Voltage 5 to, sabi ko kasi, tumingin ka ng harapan mo. O, milag ka na naman. Hintayin mo. Yun yung sabi ko. Yung desisyon, no? Basta bawat igagalaw mo. Ikaw to. Paano ka ba maglakad sa kali? Wait, bagala mo, wag mong bilisan. Wag ka sa gas magbabad. Nakababad ka ng gas mo, umiilag ka. Dapat nga bagala mo. Ayun, bagala mo. Tingnan mo. Bagala mo. Kuya, ano nangyayari sa'yo? Sige, kapang ha. May time kang ganyan ha, nabablanko ka. Ay, hindi naman sa nabablanko na hindi ko lang alam na dapat break na pala yun. Hindi, dapat nga makikinig ka sa akin. Sabi ko, bagalan mo. Sa gas ka nakababad. Ang problema, mas matakaw ka sa gas. Yan ang problema mo. Sabi ko sa'yo, itiin mo yung gas, tsaka ka pumorma ng brake. Balik ta rin mo, di mo yung gas. Pabilisin mo muna. Pabilisin mo, no? So, nung napabilis mo, diin mo ba? O tsaka ka pumorma ng brake. O, kontrolin mo ng brake. Pero ilagam mo na yung mga yan, no? Yan o, kagaya yun eh. Bagalan mo. Pinakamabagal yan, bagalan mo pa. Sige, gapang, tuloy-tuloy ang andar. Bitaw ng brake. So yan na, wala mo ng gas. Sige, nung dumaan ka, ganyan lang. Okay, then gas na magaan. Magaan na tapak. Pinakamagaan na tapak, pakiramdaman mo yung tapak mo. Yan, sanayin mo yung ganyan takbo na hindi ka masyadong hataw. Takbong chali lang. Tuwid. Forma ng brake. Tuwid. Sa harapan ka mag-focus, sinasabi ko sa'yo. Isang beses ka lang sasalpok, walang replay yan. Sige gas, gasa mo konti. Pangit din yung sobrang bagal. Yung tama lang. Yan, kaliwa mo konti. Kaliwa pa. Yan, maintain mo yan. Sige, gasan mo ng konti. Hindi kasi nagpapantay eh. Dapat meron kang constant na tapak eh. At least 30 o 40. Hindi consistent yung tapak. Oo, dapat ano yun eh. No, constant yun. Tingnan mo, linya mo. Para kang lasing oh. Oo. Oh. Gas? Gas yan ng konti. Tingnan mo, lumigo ka na naman. May ilag ka ng konti, bagal. Forma ng brake. Sige, gas. Tuwid lang oh. Wala na dapat liko yan eh. Maintain mo dapat yan eh. Kaliwa mo konti. Tuwid. So yun yan. Kaya sa dulo ka nakatingin. Opo, sa dulo. Yan. Forma ng brake. Sige, diretso lang. Sige guys. Yan o. Tuloy. Ano reaction mo? Diretso lang. Very good. Babagal lang, di ba? Sige guys. Feeling mo kasi sasalpukin ka, no? Yan o, di ba? Hindi ka sasalpukin niya. Hindi, naalis ko na yun. Naalis ko na. Yung higpit ng kapit mo. Kaya nga eh, yung lakas ng padyak ko tsaka pihit ko yung problema. Yun nga, kaya nga siyasanay kita. Maliliit na liko lang yun. Sige, liko. Tuwid. Tsaka yung lane, ito yung lane mo dapat eh. Yan, yan. Yun. Ano yan? Bato? Ay, ano? Chinelas? Ano yan? Bagal. Ha? Sige, bitaw ng brake. Bitaw? Bakit? Sabi mo bitaw ng brake. Yan. Bitaw ng brake. Hindi full stop. Pag bitaw ng brake, ano yung bitaw? Bitaw. Bitaw, andar na konti.
Sige, gas. Gas. Maririnig mo lagi yan sa akin. Forma ng brake, ganon, gas. No, bitaw ng gas, automatic na sa brake. Pag bumitaw ka ng gas, automatic na sa brake yun. Opo. Makakaasa ka na dyan. Gas? Hindi ka mabanggay nun. Gas? Hindi. Gas ng konti, magaan lang. Tsaka yung magaan na tapak, pakiramdaman mo yung makina mo. Hindi ko pa Yan, forma ng brake, bagal. Yan, no? Tinapat mo na naman kay kuya, patay si kuya. Pag tinapat mo doon, sige. No, totoo yung ginagawa mong galaw, ha? Sige, malalaglag ka dyan talaga, tingnan mo. Bagal. Ilag, sige. Kaliwa mo konti. Dito, yan, tuwid. Sige, gas na magaan. Pilitin mo ang tumingin sa malayo. I-analyze mo yung malayo. Kala mo, ganun-ganun ang driving, no? Tuwid. Oo, yung kaliwa mo. Babangga ka rin sa alaman. Tuwid. Tuwid mo. Walang reaction, no? Sorry. Ano yung tutunog? Baga, Hindi manibela. Pakaliwa ka niyan, eh. Nasa kanan ka pa rin, eh. Pihit ka, eh. Yan, tuwid kasi yan, di ba? At nung pakaliwa yan, kakaliwa mo konti. Pag kulang pa, dagdagan mo lang. Forma ng brake. Yan. Yun, may reaksyon ka ron. Bagal, bike ha. Sige, bitaw ng brake. Totoo yun, ibabanggaan niya talaga sa yun. May mga ganun galaw, no? Iba, hindi man lang siya nagbagal, di ba? Pero magre-react ka na nun. Kagaya yan, di ba? Magre-react ka na yan. Tingin ng kanan dapat. Bakit titingin sa kanan? Natural, umilag ka dun, eh. Pwede bang trip mo ganun lang kagad? Pwede ba yun? Walang ganun. Opo. Makakapatay ganun ng motor. Gas? Ang laki. Hindi ko. Sorry. Liti mo. Tundok lang. Dag ba? Tama na yan. Tama na yan. Ay, ilag naman siya. Gasan mo. Sige, gas. Tingin sa dulo. Gas. Tingin gas. Sataw. Tingin lang sa dulo, ha. Sorry. Sorry. Wala nga sorry dito. Pag nakaharap mo yung si Senyor Pedro, yun na yun. Mahigpit yun. Sorry. No exemption to. Walang... Pasensya na po kayo. Bago lang akong driver, eh. Hindi ka matansya, boss. Yung ano? Tingin nga sa malayo. Ayan, malayo. May problema ba man tama? Wala. 250. Ano 250? Yung grado ko. May malabo na konti. Kaya pala, eh. Hanggat sa yung spot mo, tanaw mo yung jeep. Doon. Yung ano, yung black and yellow na post. Yung pulang kotse sa harapan natin. Opo. Tanaw mo ba yan? Hindi ka nabasa. Oo. Hanggang doon lang yung spot mo. Forma ka ng brake. Biglang gumalaw yung jeep. Sige, gas. Up. Sige, gas. Nakita mo yung tao na yan. Sige. Motor. Yan. Kaliwa mo. Kaliwa pa. Wait, brake na, brake. Bagal. Yan yung iwasan mo, no? Yung pabagal ka dyan. Hinto. Sige, walang gas yan, ha? Masasanay ka naman yan, may enhance ka yan. Siyempre, first time mo mag-drive, eh. Tapos, siyempre, edad natin. Oo. Ito, ako talaga yung ano. At least alam. Pucha. May idea ka kung ano yung tsura ng zero, knowledge sa driving, no? Puta, pati yung gas. Hindi alam saan bubuksan. Isipin mo, pag nagkamali ka, no? Yung, Iyep? Gapang. Tingin ng kanan. Sino yung mga kasabay? Wala. Walang Walang truck. Walang truck, ha? Pucha, may Subukan mo, mareno dyan bigla. Gas? Tingnan ko lang. Gas, hilig pa naman tumutok yung mga yan. Yung mga truck din dyan sa atin, masyado mayabang dumaan, no? Yung sa Kaya lancaster. wasak-wasak yung mga kalsada natin. Hindi, tsaka iba mayabang dumaan. Hindi nila kinoconsider yung mga yung mga residente dun sa atin.
Niyabangan nila yung mga, kahit bus. Yung mga bus yung sanction nyo rin yung mga yan. Brake baga lang. Yan o. Ito yun. Sige. Alala, si Magina, di ba? Nakita mo yan? Yung mga sagasa ka ng ganyan. Bakasyon ka na nun. Masama bang ipihit na todo yung Oo. masama? Lalo na pag may pasahero ka, no? Dadaanan mo kasi yung tatlong bagal eh. Sige. Pero yung ganong mga Gas? biglaan tao, biglang tumawid, yun talagang kailangan mo ng prenohan yun. Sige, gas na magaan. Tingin sa malayo. Tingnan mo, pakanan ka na, palaglag ka na. Yun yung dapat mo maramdaman eh. Kaya sa malayo tingin, kanang konti, tuldok lang, tama na. Yun. Steady mo na yan. Yun yung sinasabi ko sa'yo. Huwag mo nang babaguhin hanggat di pa tumutuwid. Pag tumuwid, tsaka matuwid. Di ng gas. Up. Sige, gas. Wala yan. Nananakot lang yan. Takot ka naman. Tinan mo naman, no? Natakot ka naman. Balik ako. Sige, gas. Magaan. Sige, gas na magaan. Sinadya niya yun. Para matakot ka. Wala namang pakialam sa iba rito pag nabangga ka eh. Tawanan ka pa nung pag nabangga ka. Lumalabas ako sa lane. Nasa gitna ako. Kuya, bumangga. Nasa gitna Sa kaliwa. Kaliwa ka. Forma ng brake. Bumagal ka. Hindi totally out of control ka. Parang hindi mo na alam yung gagawin mo. Walang ganun desisyon dito. Tingin ng kaliwa. Sige, gas. Gas na magaan. Magaan lang naliko. Magaan na maliit lang naliko. Papatay ka naman yan pagka ganyan liko mo. Tingnan mo. Ayaw pa ito bumalik sa harapan. Nakakat ka na eh. Kanina mo pa nakat eh. Ano hinihintay mo dyan? Sa likuran. Pag mo tingnan yun sa likuran, hindi ka babanggayin ng mga yun. Yun ang kailangan mo, aralin. Yes. Ang hirap noon yung yellow, hindi ko alam kung namalapit na ba siya or hindi. Hindi mo naman siya dapat tingnan eh. Ano ka? Nasa linya ka na eh. Nung nakat mo to, nandito ka, di ba? Panoorin mo ha. Ilan seconds ang dating yan? Tricycle. 4. 4. Kaya papakita ko sa'yo. Nung kinat mo yan, tingnan mo kung makaporma yan. 2 seconds lang yan eh. Di ba? Nakaporma ba? Okay. Sige, gas. Yung pa kayo nasa dulo. Hindi ko alam kung nasa dulo na ba siya. Di ba may binilang natin kanina kung ilang seconds ang dating? Ilang seconds ang dating yung tricycle na yan sa likod mo, yung kotse. 4 seconds yun, di ba? Matagal pa yun eh. Nung kumat ka ng lane, 1 seconds lang yun eh. Nakat mo na eh. Forma ng brake. Bagal ba? Yan. Bitaw ng brake. Sige. Yan. To be continued. Hindi kaya ng 5 hours lang. Pero at least naramdaman mo, 'di ba? Nandiyan diyan eh. Pasok na ako sa opisina. Char. Hindi, isa pa. Mga isa pa. Opisina lang naman eh. Alam mo kasi yung office ko, sa KS1 lang ako. Oo nga, pero ibig sabihin, gusto mong gumalaw ng hilaw pa? Nasa yun. Mas maganda pag gumalaw kayo, perfect na. Diba? Isa pang session. Oo. Bigyan mo ako discount. Oo, sige. Ano, gas? Sige, gas. Hindi naman kita papayagan pa ng ganyan ng galaw mo eh. Talaga? Naman, forma ng brake. Tingnan mo, hindi ako nang babagsak. Freelancer lang ako, pero nagbabagsak ako. Pag sabi ko wag ka na mag-drive, wag ka mag-drive. Wala kang magagawa, no? Hindi tayo naglalaro dito, isa lang ang buhay mo. Ito muna phone ko. Sige. Doon, pagdating doon sa, pag nagkahintuan na. So, ganun lang yung pagdadrive, ha?